Okay, so good day once again, Kabalen. And today is July 2, 2026, araw ng Huwebes. At ngayon ay nandito tayo sa may Barangay Malino. At nasa harapan na natin yung Mexico San Fernando Bypass Road. So for today's video ay i-update natin itong kalsadang ito, which is malapit nang matapos dun sa may pagkatapos ng bago ka makarating dun sa may overpass, dun sa Akli overpass. Yan. At ngayon ang unang nakita natin sa pagbabago rito, meron na mga solar street lamp. Ayan, naglagay na sila. So hindi na rito, hindi na nakakatakot paggabi. Yan, meron ng mga ilaw, ayan, no? At yun yung kagandahan dito. Kasi pag madaling araw, saka pag takip silim na, maraming nagja-jogging dito. At yan naman yung bagong building ng Don Honor Ventura State University, o kilala ngayon bilang Pampanga State University. So ngayon medyo mahina yung audio natin siguro dahil ayaw mandar ng mic. Yan, no? Yung ating microphone ayaw mandar. Bali, tatry lang natin yan kung hindi masyadong malakas yung hangin kapag mapapansin nyo walang masyadong dumadaan dahil I think mga 2:30 na. At sana wag na lang umulan para makuha na natin ang magandang drone shot itong road na ito, which is malaking tulong especially sa mga pupunta ng parting dyan ng Mexico, yung Laban, Akli, Pulobasa hanggang doon sa may San Jose Malino. Dito pwede na silang dumaan. Makikita nyo medyo malinis ngayon dahil ilang araw umuulan ng malalakas. Yan, so hopefully hindi ganyan kalakas yung hangin. Mahangin pa naman ngayon, no? Ayun, Shibuya. So ito pala, meron siyang 4 lanes, and then merong bike lane sa magkabilang bahagi, and then siyempre yung drainage. So last time tayo pumunta dyan, yung parting yung hindi pa nakasimento, yung after ng overpass ng Akli. Pero yung bago ka makarating ng overpass, nakasimento na yun, konting-konti na lang yung natitira. At pag nandito ka, marami ka nang makikita ang mga bahay, staycation siguro yun, no? Merong A-house. At syempre, ito yung iconic na shot natin sa drone, yung itong natawag rito, itong Raslag Solar Farm. Okay, kita mo, puting-puti pa yung pagkakasimento, parang yung talagang bagong bagong patuyo lang. At pag nandito tayo, nakikita na natin yung yung NLEX, ayun, yung mga maraming billboard doon, yung Jollibee, yung Shell, ano pa ba yung isa doon. Itong parting ito, bago ito, bagong simento ito. Dito nagpakod na rin, no? So expect natin na maraming mga investor magtatayong ng mga business dito sa pagkakagawa ng ng kalsadang ito. So tinatawag ito bypass road o vice versa. Ayun yung dadaanan natin, liliko tayong ganyan. At dito, nasimentuan na, wala na yung mga nagtatrabaho. Dati nandito yung mga yung mga
yung mga heavy equipment nila dati dito nakatambay. At dito sa may intersection, eto yung bagong gawa ito. Yan o. Bali sinimentuhan din yung parte dito. Ito, tinambakan din dito. Nakakatakot kasi baka bigla kang lumiko dyan. Hindi mo napapansin ito, mahuhulog ka dyan, no? Medyo malalim din. Bali hanggang doon, sinimentuhan na rin. Yan. Bagong simento lang yan. At dito, mapapansin natin, merong maiwagang poste. So, nasakto. Kasi dati yung daan dito eh. O, yan o. Nasakto itong maiwagang poste. Pero okay lang yan. At least nasimentuhan na lahat. So, ang gagawin natin ngayon, didiretso tayo hanggang sa dulo. Pero may nakikita pa tayong isang truck. Ayan o. Parang may inaayos sila dito. Ito may bandang trailing. Oo. Nag-ayos sila dito. Meron pang konting hindi pa nakasemento. Parang rip ramp. Yan. Yan o. Nire-rip ramp. Tinatambakan nila yung gilid. Yan. At ito yung kalsadang sira-sira. Sabagay, matagal na siguro ito. Hindi na na-repair buhat nung ginawa siya. At pagdating natin dito, one way lang itong overpass na ito. Yan o. Sakto lang yata yung rito, yung 4-wheel. I think yung elf pwede pang dumaan. Yung mga mini truck. Ewan ko lang kung mga dump truck pwede dumaan dito. Yun. Sementado na oh. Yun. Oops. So ito yung update ngayon dito. Nakasemento na. So halos tapos na pala. Yun na lang konti doon yung nakikita natin na may dump truck. At saka ito, baka ito hindi nakasali. Hindi nakasali si sementuhan yan. So yun, tapos na. Last time tayo nag-update, yung mga dalawang side na ito hindi pa nakasemento. Pero ngayon, sementado na lahat. So yan, ang ganda dumaan dito. Pero dito wala pa silang nilagay ng mga solar street lamp. So itong pinakadulo hanggang dito. Yan, hanggang dito yung pinakadulo. So mapapansin nyo, yun kung gaano kataas yung kalsada doon sa original na level ng level ng lupa yung daan dati. Yan. So hanap muna tayo ng spot. Idodrone natin para may pagkita ko sa inyo yung kabuuan ng aerial view itong Malino, Suklaban or Mexico to San Fernando bypass road. Lagi nito ang taba ng barrier na to. Tingnan nyo na kung gaano kalalim. So marami, malaking tinambak nila dito. Last time dun tayo nag-drone malilim pa nun dahil pa lang, medyo umaga pa lang nun. Pero ngayong hapon na, dito na yung araw. Yan na yung NLEX. Dito na lang tayo mag-drone kahit mainit.
So itong kinatatayuan natin ngayon, ito yung bali approach nitong overpass dito. Yung overpass na maliit papuntang Akli. At halos tapos na pala itong ano rito, itong bypass road na ginawa, which is the Malino to Suklaban bypass road. At buti na lang nakapag-drone na tayo dahil madilim na banda ron, no? Ayan. So at least magagamit na nila ito at konting-konti na lang yung yung tinatapos nila. Yung nakita natin truck kanina ron, parang nagtatambak ng ganito. Yan, kamukha niya, no? Parang ganyan yung ginagawa. So at least nakita natin na na tapos na. At ito yung latest update ngayon, July 2, 2026, dito sa may Malino to Suklaban bypass road. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Puelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Puelandas is signing out.